Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Panibagong araw na naman at sa araw na ito, lilinisin natin itong isang kwarto na wala ng tao kasi naka-resign na sa kanilang mga trabaho. At ito yung lilinisan natin ngayon sa araw na ito. Papakita ko sa inyong lahat mga idol. Pati itong CR mga idol, lilinisan din natin. Lahat ng sulok dito sa kwarto mga idol. Kasi napakarumi ng CR. Ang daming buhangin. Kaya linisan natin yan. Pati yung ceiling mga idol. Linisin din natin yan. Ito yung kwarto dito sa tinatrabahuan ko mga idol. Yung staff house number 2 ito. Isang buong kwarto. At nilinis na natin yung CR. Inuuna natin ito. Kasi ang daming buhangin at saka putik ng CR mga idol. Kaya ginamitan natin yan ng brush, yung flooring, para matanggal yung mga buhangin at putik. Kailangan agad natin itong linisan mga idol kasi may bago na namang titira dito. Kaya kailangan naka-prepare na ito bago dumating yung bagong titira. Kaya sinunod natin yung bowl na linisan mga idol. Kasi medyo madumi na din, maraming dilaw-dilaw. Kaya kailangan natin brushin din. At natapos na nga mga idol at pakita ko sa inyo yung linis nito. Yung bowl mga idol, ang puti-puti na, nawala na yung mga yellowish na kulay dyan mga idol. Pati yung lavatory mga idol, malinis na. At may mga sabon na dyan. At sinunod ko yung flooring mga idol ng kwarto. Pinalisan ko lang siya. At pati yung sa ilalim ng double deck, nilinis ko rin. Kinuha ko yung mga buhangin sa ilalim mga idol. Pinalis ko lahat. At saka yung ceiling mga idol, kinuha natin yung mga cobwebs kasi ang dumi na rin at saka maraming cobwebs din sa taas. At pagkatapos idol ay inarrange ko yun yung mga unan nga natira. Wala pala siyang mga bedsheet mga idol kasi hindi pa man dumating yung titira dyan mga idol. At ito yung CR mga idol, tapos na nalinis, okay na siya. Saka pati yung ceiling mga idol, nilinis din natin yan. Yan, malinis na, maputi na mga idol, wala na yung mga itim-itim na cobwebs. Salamat sa inyong lahat mga idol, sana patuloy nyo po ako suportahan. God bless po at good day.